There we go. BGC. Ang pambakante dito, hindi pa nagpatatayuan ng mga building. Sa unahan yung SM Aura. Ayan, ayan. Ayan na guys. Good afternoon. Video lang shout out sa lahat ng nanonood. Nagkahaba-habang mga building dito sa BGC. Yung Asbot Shangri-La, BS Bank, BSI. Ayan, ayan. Lakad-lakad. Exercise. Ayan, ayan. Tatanong guys, pupuntang SM Aura. Lalakbayin puntang SM Aura.
maglakad-lakad. Isang foreigner. To C5. Yung matanda naglalakad. Ano po rin yun? Tapos yung nakasakay sa wheelchair, babae, yung bata pa. Sino yung may dito rin sa kanila.